ko tayo, ang anak namang Flora. Nanasa naman ni pamanuno ni Flora. Happy din ako sa baga. Tagay ko, Ali. Si Dito, bitang bukasan bata. Ay, maya mag-ian din. Naunsa ka ba, eh? Ay, muna mo tuyo. La, wang bata, ihatag nila. Hirap bang ka? Kung saan naman din mong dua kabata na mag-isod ka magbuhi, ala? Nani, ano may bata si Flora? Uya, nahigog na ba sa Flora din tawan na? Hilak na. Ay, hilak niya. Pangita na laglain. Hoy, bayan mo. Pabuta si Martinita. Eh. Florpe! Ay, Florpe. Huwag na damliwat ni mo. Ano ba? Yatake. Let's go. Oh, here, Semas. Tara. Semas na. Sige. Huwag ka na din magpuloy. Ang bata mo. Ilang niyoy. Magtaktan sa tali mo. Laban yan. Laban sa kamay. Hilak. Pakiran ko na kalimutan ni mo. Oy. Pabuta si Martinica. Basig mo ang butorong. Ang initangoy-ngoy niya. Oh, ikaw sorry. Ikaw sorry. Nakamuha ka ka.